Hello mga kaibigan, isang napakagandang araw po sa ating lahat. So, dito po tayo sa isang complainant po ni Sir Idol Rafi na inireklamo niya ang kanyang asawa dahil daw ito ay sumama na sa kanyang kabit. Bago niya lahat mga kaibigan, disclaimer na po, ang itong video na to ay isang reaction video lang po na aking ginawa para sa mga complainant na pumunta kang Sir Idol Rafi. So, sana po ay huwag po kayo madismaya sa aking reaction video na aking ginawa. So, ito nga mga kaibigan, no? Nireklamo niya ang kanyang asawa kasi daw ang kanyang asawa ay sumama na sa ibang lalaki o sa kanyang kabit. Kasi si Sir kasi mga kaibigan ay noong nagtatrabaho siya doon sa Zamboanga kasi nasa siya doon. So, may isang buwan siya nagtatrabaho. Pagkatapos siya doon, pag uwi niya sa kanila, nalaman niya ang kanyang asawa, ayun nga, sumama na sa kanyang kabit ng isang taxi driver. Iba talaga to mga driver talaga mga kaibigan kayo. Sabi nga nila, yung mga driver ay sweet lover. So, yun nga mga kaibigan, no, napakasakit po nangyari kan Sir na ginawa sa kanyang asawa na meron na silang anak. Tapos, yung kanyang asawa ay nagloko pa, sumama pa sa ibang lalaki. So, yan mga gawain ng isang babae mga kaibigan. Yan po ay hindi po talaga maganda yan sa isang relasyon. Kapag ikaw ay meron ng pamilya, meron na kayong mga anak, tapos yung asawa mo sumasama pa sa ibang lalaki. So, yan ang mga klaseng babae mga kaibigan na hindi talaga mapagkatiwalaan yan, no? Mahirap na pag nag-abroad ka sa ibang bansa o nagtatrabaho ka sa ibang lugar na yung asawa mo iniwan mo na hindi mo mapagkatiwalaan. So napakahirap yan mga kaibigan na ikaw yung nagsasakripisyo sa trabaho para lang sa iyong pamilya, meron kang mapakain. So napakasakit talaga, no? Sa ginawa sa kanyang asawa na gano'n nga, nagloko, sumama sa kabit. So ito nga mga kaibigan, si Sir gusto nga daw makipag-ayos si Sir sa kanyang asawa at gusto niya pabalik na sa kanilang bahay para sila magsama. Pero sabi ni Sir, sabi ni Sir, kung hindi na daw sila magkabalikan, so ipapakulong na kaya misis. Si misis lang ipapakulong niya. Hindi na yung taxi driver daw. Kasi yung asawa naman na yung nagloko, yung asawa naman na yung kumaliwa. So yung asawa niya kanya ipapakulong. So yun mga kaibigan. Para sa akin, dapat lang talaga makulong niya kay asawa pag ganun. Kasi hindi naman talaga maganda tingnan na ikaw naghihirap ka magtrabaho sa ibang lugar, sa ibang bansa, tapos ganun ginawa sa asawa mo. Mas magandang magbulok na sa kulungan para doon nila mapagsisiyan ang kanilang mga ginawa. O doon niya mapagsisiyan yung ginawa ng iyong asawa. So yan ang mga kaibigan. Sana po ay sa ibang babae po dyan, no? Sana po ay maging loyal po tayo sa ating asawa kasi yung asawa natin nagtatrabaho, nagpakahirap, pumunta sa ibang bansa para lang mayroong papakain sa iyong mga anak, para lang ang iyong mga anak ay mapaaral ng maayos. So, at saka naman dyan sa malalaki, di lang asawa kasi alam naman natin, meron din nangyayari sa mga babae at meron din yan nangyayari sa malalaki. So, yan po sa malalaki din, sana po ay kung yung asawa ay pumunta sa ibang bansa, nagtatrabaho bilang OFW, sana lang po ay maging loyal po tayo sa inyong mga asawa para naman ay yung pamilya ay maging maayos, walang mga pangyayari na mga ganyan. Kasi hindi talaga maganda tignan sa isang pamilya na yung pamilya ay talagang hindi talaga makasundo sa mga ganyan. Na walang maayos na pagsasama kasi yun nga, sumasama sa ibang lalaki, sumasama sa ibang babae. So dapat po ay maging maayos po tayo, ayusin po natin yung pamilya kasi kayo po ay nagsama, kayo po ay nagpakasal at kayo po ay yun nga, humarap sa isa para kayo ay magsama sa hirap at ginawa. Kasi yung mga kabit-kabit mga kaibigan is isa talaga niya napakalaking kasalanan ko sa Diyos lang mga na kapag ikaw ay kasal na ay sumama ka sa ibang lalaki, no? Napakalaking kasalanan po yan sa mata ng ating Diyos. So sana po ay magbago na po ang kanyang asawa at sa lahat nun din ng mga
babae o lalaki na mayroong mga kaugali na mayroong mga ugaling na ganyan. So sana po ay magbago na po kayo. So ito nga mga kaibigan, maraming salamat po sa inyong panonood sa aking video. And kung gusto nyo pong tumawa at panoorin ng kabuuan ng video doon sa reklamo ni Sir Casilagón Rafi, ay panoorin nyo lang po. I-click nyo lang link sa description po na ilalagay ko dyan sa baba. So yun mga kaibigan, maraming salamat po sa mga panonood. And then before that mga kaibigan, and please subscribe ang channel and i-click nyo lang yung aking bell icon mga kaibigan para po kayo ay maging updated po sa aking next reaction video katulad nito sa sunod kong upload. So maraming salamat mga kaibigan and have a nice day and God bless you always. Bye bye.